Lina! Lina ka! Yung manisipa nga kita kay Kenny. Nanano ka pala Kenny ay? Bakit magtinda ako? Kakakit ko, pero nano yun? Katawa na yung saging sabo. Kakanan yan? Depende kaya ako. Ay doon na makanan mo si serve yun. Tatagtaran ko ang kagagawan kong sisig. Ay doon mo yung wari baro itang milyari ka na ako. Ay nyayin na yung business ko. Ay wari magboxing ko. Oo. Wala milyari king karir mo. Kaya ka pabisang sali. Ay damo, negosyante na ka talagang yan eh. Siyempre. Dinan mo kumetong ay doon mo. So what's up bap ne? Karan pala nga limi ka balo na bap ay ni bapang nail. Kaklase kaya kanita yun yung Porcher High School. Wa tupan-tupan kay Ken Santo Tomas Public Market. Kani mo ken side ay. Hindi porgi makanin kayang dadaptan ning kana akong sisigay. Pabalatan kening katawanan ning kaya. Sageng. Ayan, tsaka tanya pangilyan. O kabang mangili ka ken kwento mo kaya kami ng milyari king boxing career mo. Ay doon na ewarin niya nga school varsity kong boxing. Varsity mo galang. Wa, kita kaping kantoy itong pauli na mag-jogging ko po. Wa, ewari magklara ako pa kanito. Kaya pang bansang laro. Kay graduate na nga school, mag-sideline ko kayong bamban. Karatang piyesta-piyesta ka rin. Alalaban kang boxing ka rin, dito nga amateur na eh. Wa, doon na, mag-champion kupin ka rin ay. Dininanda ako mong 300 ang pameto nga medal. Kung kaya mag-pro na ka. Wa sana, mag-training na ako pingkanta para kang debut match ko. Uning adwala mong boxing gym dambalo ko angiles, pakasarado la po. Anya mag-DIY na ako mo. Kaya tong gulot mimbale, ating kaming tanam saging ka rin ay. At tatandaanan ko lula reto ilarin panong bukan ko ang gaking mga putot lo. Kaya akit ng tatang ko mo, pe malasbas na ako. Ay na ako peluban kang bali, pati ngapon. Siyempre, danupan ko na ang gawan ko. Ala nga namang manutang ko karyapong peli. Tang listahan na tsuking kilub bali, tsuking atang babo sweet sulo. Anya yung giwa ko, retang saging nga pakabat tikman ko lo. Oy, tanang kanyaman. Nyang ini yan yung kaya kang business na. Awuli na nini, may nga sali na ako pinggabun keti Santo Tomas, andyang right siya mo. Hey, congrats, sana all. Mamaligwa ako ping muli kaniti. Ngayon niya kasi maki-schedule na bulldozer bali ako. Na bakit? Alright siya ito kanyang gobyerno. Itura niyang road widening ay. Na, kasayang na. Yung mga kakachil ko mo, umidinan kaming relocation site Seli kaya mong 20 mil tang right site ang kay, tela ka rin kayong bale-balayan. Na, ang kaya ngayon imidinan kang relocation site. Bawin mahutak kang talaga boy. Why do mo? Pauli na rin ining business ay, ni may kasali na ako ping gold ko. Ayan yan dyang manan suya mo yan, totoo yan. Adwalapin din itang metong peke palit kang sibuyas, wapin na ining tatadtaran ko ngayon ay. Nilalwa ako sa labat, nano la pala rin ingredients mo ken. Ayan, katawa na ning saging, dito ka sibuyas, tinadkad na bulong talbos, ang kaining oversize kamyas. Ida natin palang mga nyan pero maproseso yung pala gagawan yan Wala ko, uning manyaman naman. May ni kayari ko la penadtad ng ingredients, piyabe-yabe ako nalagay ng stainless tamo ay. Alwayan tangking rice cooker. Aparty ito, seli kaya pa ni Japan. Ang kaya mga nakatang dita kakay, toyo ay ni ay. Kung dita kakay, magic sarap, bantang manyaman nyo. Aywan malinamnam nyo kanyan yun. Wait, there's more. Ginantaya pang sugo, bakantang atin niyang crunchy. Original sugo na rin lalagay ako kanini. Detong tsama mesos. Ay ni maglagay ako pa ping lemon ay. Yan bap, balo yun ako na rin makasaling makanyan na produkto na ba, munta kayo mo kayo ng Santo Tomas. Ay danaw, putpengamat mo naman Nail. Igda mo, go moves ni. Mo balo, pampalasaya naman yung gomang bracelet ko. Kaya rin sa pinantaning magasin ay. Ang kay sa pinantaya naman bulong saging. Arumi, asang buti yata yung sisig popcorn kayang sisig saging mo? Ay do mo, nano ito? Halatang iya ka manal biya rin vlog ko nenay. Nina yung order mo Anandangal ben, tating kung pakinabang kaya ka. Nalka mano, dininan mo kong kutsara, salamat Malyari ka rin palang kananing kaya yung bulong saging. Bulang ka taapangan mo yung bulong saging.